Cities are vacant like they've never been. Mga kapuso, 25,392 na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Have all gone down the drain. Our lives were The children cannot wait. Education cannot wait. alright. We stand together as one. The coronaviruses, they don't have a permanent. People need to move into those houses today. People are lining in grocery stores. Silence is screaming the fear in their hearts. Don't give up your faith, no, don't let your light fade. Together we'll get through the dark of these days. 2 or 3 months, they're saying on TV. Be safe in your shelters and soon we'll be free. One day we'll remember the hardest of times, when distance meant love and it kept us alive. Andrà tutto bene, everything will be alright. Andrà tutto bene, everything will be alright. We'll give them our love, yeah, we'll shout to the skies. Brothers and sisters, we're here by your side. Take care of our loved ones, be strong and be brave. Your kindness is something that cannot be paid. And when this is over, the memories will shine of those who passed on and those who stood in line. A few more months, the anchorman said, divided we fight, but united we stand. One day we'll remember the hardest of times, when distance meant love and it kept us alive. Andrà tutto bene, everything will be alright. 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 Cities are vacant like they've never been. Everyone's scared of what blows in the wind. The plans we all had have all gone down the drain. Our lives were postponed, but I know in the end we'll be alright. We stand together as one. Lord, let me be what you want me to be. Let me see all the gifts that you so lovingly blessed me with. Be with me
it seems that nothing just works out for me. When I'm down, when I'm lost, give me strength, give me hope. Makagagahom daw mahigugmaon, ugis sa magbabaya, iyan napunan ho anan. Iman haanlaw, ag umawon day imo ho kinasing-kasing, taigpauma day imo sa pagpasalamat day hulangon ha panginahanglanon. Igpauma day daan imo sa agpanayuon day, sa maayad ha kaginhawa, maayad ha kaglawa, maayad ha kagtima. Yan day daan ag panayuon ha ipadiyo kay hu mga madaot, kahanlok daw kaguon, ikahid o kaikaw. Dagidagi sa pagtuo, daw pagsalig dayo mga kamatuuran no, hasikaw gayud permanente taghari, taliwada o pagtalig-uma daw pagkuyanap, kusunod-sunod daw nagkalain-lain hamatang o panghitabo, kagubot, kalisdanan, daw kadaot. Ipaaha, ipagudam, daw ipaambit ho mga utaw no, doon ho banwa, nasod, daw tibuok kalibutan, sa gagaw, kahid-o, kalinaw, daw kalig-uno. Taiyan man, timaan ho mga kahanggin, daw pasensya. Lord, I offer my life to you. You can do what you want to do. Just come and fill my life, fill my darkness with your light. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from all our fears. We pray that you guide the people, especially those tasked to find a cure for this disease, and for us who are entrusted to take care of our children in the schools and the classrooms. Though they cannot be allowed to go to the schools, we ask your protection and guidance, that we will still be able to deliver the learning that they need to have amidst this pandemic, believing that no one should be left behind in this our spiritual journey, for the good of our children and for the good of the country and for all the people in the world. This we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, I know now what I want to do. I have found my strength when I came to you. You have sent me to help with my brothers and make them happy as you made me too. Lord,
brothers and feel the darkness with your light. Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Module 3. Masarangan ko. Buligan ang mga kabataan para mahagan-hagan ang epekto ng COVID-19. Maghanda na mamanan Cities are vacant like they've never been. Mga kapuso, 25,392 na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Have all gone down the drain. Our lives were The children cannot wait. Education cannot wait. alright. We stand together as one. The coronaviruses, they don't have a permanent. People need to move into those houses today. People are lining in grocery stores. Silence is screaming the fear in their hearts. Don't give up your faith, no, don't let your light fade. Together we'll get through the dark of these days. 2 or 3 months, they're saying on TV. Be safe in your shelters and soon we'll be free. One day we'll remember the hardest of times, when distance meant love and it kept us alive. Andrà tutto bene, everything will be alright. Andrà tutto bene, everything will be alright. We'll give them our love, yeah, we'll shout to the skies. Brothers and sisters, we're here by your side. Take care of our loved ones, be strong and be brave. Your kindness is something that cannot be paid. And when this is over, the memories will shine of those who passed on and those who stood in line. A few more months, the anchorman said, divided we fight, but united we stand. One day we'll remember the hardest of times, when distance meant love and it kept us alive. Andrà tutto bene, everything will be alright. Andrà tutto bene, everything will be alright. Andrà tutto bene, everything will be alright. Andrà tutto bene.
scared of what blows in the wind. The plans we all had have all gone down the drain. Our lives were postponed, but I know in the end we'll be alright. We stand together as one. Lord, let me be what you want me to be. Let me see all the gifts that you so lovingly blessed me with. Be with me when I'm alone and when it seems that nothing just works out for me. When I'm down, when I'm lost, give me strength, give me hope. Makagagahom daw mahigugmaon, ugis ha magbabaya, iyan napunan ho anan. Iman ha anlaw, ag umawon day imo ho kinasing-kasing, taigpauma day imo sa pagpasalamat day hulangon ha panginahanglanon. Igpauma day daan imo sa agpanayuon day, sa maayad ha kaginhawa, maayad ha kaglawa, maayad ha kagtima. Yan day daan agpanayuon ha ipadiyo kay hu mga madaot, kahanlok daw kaguod, ikahid o kaikaw. Dagidagi sa pagtuo, daw pagsalig day hu mga kamatuuran no, hasikaw gayud permanente taghari, taliwada o pagtalig-uma daw pagkuyanap, o sunod-sunod daw nagkalain-lain hamatang o panghitabo, kagubot, kalisdanan, daw padaot. Ipaaha, ipagudam, daw ipaambit ho mga utawno doon ho banwa, nasod, daw tibuok kalibutan, sa gagaw, kahid-o, kalinaw, daw kaliguno. Taiyan man, timaan ho mga kahanggin, daw pasensya. Lord, I offer my life to you. You can do what you want to do. Just come and fill my life, fill my darkness with your light. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from all our fears.
We pray that you guide the people, especially those tasked to find a cure for this disease, and for us who are entrusted to take care of our children in the schools and the classrooms. Though they cannot be allowed to go to the schools, we ask your protection and guidance, that we will still be able to deliver the learning that they need to have amidst this pandemic, believing that no one should be left behind in this our spiritual journey, for the good of our children and for the good of the country and for all the people in the world. This we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, I know now what I want to do. I have found my strength when I came to you. You have sent me to help with my brothers and make them happy as you made me too. Lord, I know now what I want to do. I have found my strength when I came to you. You have sent me to help with my brothers and fill the darkness with your light. You have sent me to help with my brothers and fill the darkness with your Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Module 3. Masarangan ko. Buligan ang mga kabataan para mahagan-hagan ang epekto ng COVID-19. Maghanda na maman-an ang mga pamaagi kung paano mabuhinan o kung mahagan-hagan ang epekto ng COVID-19. Mapakita ang imong abilidad kung paano mo mabuhinan ang epekto kanimo ng COVID-19. Matawan kang importansya ang mga pamaagi nga nagabulig buhin kang epekto kang COVID-19. Matawan importansya ang mga ginahimo para hindi magrapta ang COVID-19 sa imo nga mga pinalangga kag sa iba pa nga mga tao. Balikan ta. Natun-an natin nga ang pagkilala kag pagsugid kang atin mga baratsagan sang ka-superpower. Naman-an man natin ang atin superpower kag naghimo kita kang simbolo nga magapahanumdum ka natin nga may superpower kita nga makabulig ka natin kag sa iba para malampasan ang mga pagtiraw sa atin kabuhi. Superpower ko ang makilala, maman-an kag maisugid ang akin baratsagan. Sad, nasibuan. Angry, nagaagat. Surprised, nahangyos. Scared, nahadlok. Hopeful, nagalaom. Happy, nasadyahan. Ano ang ginahimo mo
para malampwasan ang mga negatibo nga baratsyagan. Sa aton istorya, nagdamgo kang indi manami si Nina kag nagbugtaw jatana nga bakit mayad ang ana nga pamatsyag. Para maintindihan kung ano ang rason kung andet nga amudya ang nabatsyagan ni Nina, ginpaistorya tana kang anang ginikanan parte sa anang damgo. Ang mga nakita ni Nina sa anang nga damgo nga epekto kang pandemic sa anang nga kabuhi ang pagpasubo, nagpahadlok kag nagpaeget kana. Kung nagabatsyag ikaw kang negatibo o kung bakit mayad nga baratsyagan, makabulig ang pagrelax kag pagginhawa kang madalom. Pag-istorya sa imong ginikanan o kung guardian kang imo mga nabatsyagan. Para sa ginikanan o kung guardian, mga pamaagi para pirme maistorya, masugid kang inyong bata ang andang baratsyagan. Hindi magkalipat nga ipadamdam kananda nga dyan ikaw nga ginikanan o kung guardian para mamati kag mag-insyende kananda. Taway kang importansya ang tanan nga ginasugid o kung ginahambal kang imong bata, kapin pagid kung ginasugid nanda ang anda nga baratsyagan parte sa sangkahitabo o kung bagay. Ang mga dapat mo mamanan parte sa COVID-19. Ano ang COVID-19? Ang COVID-19 sang kasakit nga dara kang virus nga makahalit sa atin lawas. Ang tawag sa virus nga dya, Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 or SARS-CoV-2. Andet delikado dya. Ang virus gasilid sa selula kang atin nga baga nga makahalit sa mga selula nga nagabulig sa atin pagginhawa. Sino pwede maduktan kang virus? Ang mga bata kag malam nga may bahel nga tsansa nga maduktan kang virus kag magmasakit. Mataas ang tsansa nga maapektuhan ang mga malam nga may mga sakit nga high blood pressure, sakit sa tagipusoon, diabetes kag asthma. Ano ang sintomas kang COVID-19? Ubo, hilanat, nabudlayan maginhawa. Iba pa nga sintomas: sore throat, ginaramigan, liwat-liwat, paranakit kang kalawasan, sakit kang ulo, hindi ka panabor o kon panapeg. May mga tao man nga nalatnan kang COVID-19 pero warait ginapakita nga sintomas. Pamaagi para mabuhinan ang paggrafta kang COVID-19. Ang superhero nagapakigbato sa mga malaing na tao o kung bad guy. Pero sa kadya, ang bad guy amo ang COVID-19. Tama kagamay lang ang virus nga dya, pero grabe ang puwersa na. Paano ta batuan dya? Himuon ta ang mga masunod. Perme kag insakto nga paghugas kang alima. Paghugas 101. Basa ang imong alima. Butangi kang habon ang imong palad sa likod kang imong alima kag sa tinga kang imong mga tudlo. Himua dya sa silid kang 20 segundos. Ukon pagkanta kang happy birthday. Kandarwa ka beses antes banlawan. Trapuhi ang imong nga alima kang malimpyo nga tuwalya o kon panyo. Importante na hugasan ang imong alima pagkatapos obrahan ang mga masunod. Mag-hot-shake o kon mag-ubo. Kung nagabantay kang may sakit. Antes kag pagkatapos handa kang pagkain. Antes kag pagkatapos kain. Pagkatapos kapot kang kwarta o kung mga bagay sa sagwa kang balay. Pagkatapos gamit kang kasilyas, pagkatapos kapot kang inyong alaga nga sapat. Ang insakto nga paggamit kang face mask. Siguraduhon nga limpyo kag wala i-damage ang face mask.
Hugasan kang tubig o kung alcohol ang alima antes kag pagkatapos magamit kang face mask. Itakod ang imong mask na matabunan nakadya ang imong iro kag baba. Sa mga nagagamit ka disposable face mask, pagkatapos gamit kang face mask, itablog lagi ka insakto sa basurahan. Kung nagagamit ikaw kang pwede malabhan nga face mask, labhan lagi pagkatapos gamit kag pamarahon kang insakto antes gamiton liwan. Tabuni ang imong baba kag irong kung maghatsin o kung mag-ubo. Gamita ang imo siko o kung panyo para itabon. I-practice ang ginatawag nga social distancing o kung magparayo kang anong katikang o kung 5 metro sa iba na tao. Tinir o kung duyo lang sa balay. Sunda ang mga mayad na unubrahan para sa kaaraydan kang lawas. Magkain ka masustansya nga pagkain. Mag-ehersisyo pirmi. Mag-inom ka mga bitamina para mapabaskot ang imo immune system. Mag-inom ka duro nga tubig. Kag magturo sa insakto nga oras. Himuon mo dyan, hay superhero ikaw, kag may mayan nga pamatasan. Mapinalanggaan, hindi mo gusto nga may magmasakit. May respeto, na manan mo nga hindi man dapat magmasakit ang iba. Disiplinado, ginasunod mo ang mga regulasyon nga ginapatuman kang mga otoridad. Makabulig ikaw bato kontra COVID-19, parehas kang superhero. Bilang superhero, masalbar mo ang imo kaugalingan, pamilya, kag iba pa nga tao bato sa COVID-19 paagi sa paghugas pirmi kang imo alima. Pag-practice kang physical distancing kag pagsuksok kang insakto ka imo nga face mask kada magwa ikaw sa inyong balay. Ang pagsunod sa diyan nga mga pamaagi nagapakita nga ikaw superhero nga may pagpalangga, respeto kag disiplina. Batuan ta ang COVID-19. I-drawing ang imo himuon, ikasarang ukon mga pamaagi para mauntat ang pagrapta kang COVID-19 base sa natun-an mo kadya nga adlaw. Pwede mo koloran ang laragway ni Nina nga nagapakikagbato kontra sa virus. Tugruan ko kamo kang 5 ka minutos para himuon ang activity nga dya nga makita sa page 23 kang inyo module.
Antes magkaon, ipakita sa imo nga ginikanan o kung guardian ang insakto nga paghugas kang alima. Mag-drawing, magsulat kita. Ano ang imo nabatsyagan kang natun-an o kung naman-an mo kung paano magipagbato sa COVID-19. Diin sa masunod nga mga pamaagi sa pagpakipagbato sa COVID-19 ang imo nanamian. May 5 ikaw ka minutos para himuon siya.
Pagkatapos ng episode nga dya, pwede mo rin sabtan ang nabilin nga mga urubrahan. Good luck, kids! Para manantaw liwan ang diyang episode, bisitahan ang YouTube channel ng Antique LRM section, amo dya ang link. Salamat, superhero! Daad nasadyahan ka mo kag nakabulig ako sa inyong superhero training. Bye-bye! Cities are vacant like they've never been. Mga kapuso, 25,392 na ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Have all gone down the drain. Our lives were The children cannot wait. Education cannot wait. alright. We stand together as one. The coronaviruses, they don't have a permanent. People need to move into those houses today. People are lining in grocery stores. Silence is screaming the fear in their hearts. Don't give up your faith, no, don't let your light fade. Together we'll get through the dark of these days. 2 or 3 months, they're saying on TV. Be safe in your shelters and soon we'll be free. One day we'll remember the hardest of times, when distance meant love and it kept us alive. Andrà tutto bene, everything will be alright. Andrà tutto bene, everything will be alright. We'll give them our love, yeah, we'll shout to the skies. Brothers and sisters, we're here by your side.
Take care of our loved ones, be strong and be brave. Your kindness is something that cannot be paid. And when this is over, the memories will shine of those who passed on and those who stood in line. A few more months, the anchorman said, divided we fight, but united we stand. One day we'll remember the hardest of times, when distance meant love and it kept us alive. Andrà tutto bene, everything will be alright. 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 Cities are vacant like they've never been. Everyone's scared of what blows in the wind. The plans we all had have all gone down the drain. Our lives were postponed, but I know in the end we'll be alright. We stand together as one. Lord, let me be what you want me to be. Let me see all the gifts that you so lovingly blessed me with. Be with me when I'm alone, and when it seems that nothing just works out for me. When I'm down, when I'm lost, give me strength, give me hope. Makagagahom daw mahigugmaon, ugis sa magbabaya, iyan napunan ho anak. Iman haanlaw, ag umawon day imo ho kinasing-kasing, taigpauma day imo sa pagpasalamat day hulangon ha panginahanglanon. Igpauma day daan imo sa agpanayuon day, sa maayad ha kaginhawa, maayad ha kaglawa, maayad ha kagtima. Yan day daan agpanayuon ha ipadiyo kay hu mga madaot, kahanlok daw kaguod, ikahid o kaikaw. Dagidagi sa pagtuo, daw pagsalig day hu mga kamatuoran no, hasikaw gayud permanente taghari, taliwada o pagtalig-uma daw pagkuyanap, o sunod-sunod daw nagkalain-lain hamatang o panghitabo, kagubot, kalisdanan, daw kadaot. Ipaaha, ipagudam, daw ipaambit ho mga utawno doon ho banwa, nasod, daw tibuok kalibutan, sa gagaw, kahid-o, kalinaw, daw kalig-uno. Taiyan man, timaan mga kahanggin, daw pasensya. Lord, I offer my life to you. You can do what you want to do. Just come and fill my life, fill my darkness with your light.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from all our fears. We pray that you guide the people, especially those tasked to find a cure for this disease, and for us who are entrusted to take care of our children in the schools and the classrooms. Though they cannot be allowed to go to the schools, we ask your protection and guidance, that we will still be able to deliver the learning that they need to have amidst this pandemic, believing that no one should be left behind in this our spiritual journey, for the good of our children and for the good of the country and for all the people in the world. This we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, I know now what I want to do. I have found my strength when I came to you. You have sent me to help with my brothers and make them happy as you made me too. Lord, I know now what I want to do. I have found my strength when I came to you. You have sent me to help with my brothers and fill the darkness with your light. You have sent me to help with my brothers and fill the darkness with your Kampiyon TV, kampiyon sa kahanginan, edukasyon para sa kabataan. Module 3. Masarangan ko. Buligan ang mga kabataan para mahagan-hagan ang epekto ng COVID-19. Maghanda na mamanan ang mga pamaagi
kung paano mabuhinan o kung mahaganhagan ang epekto ng COVID-19. Mapakita ang imong abilidad kung paano mo mabuhinan ang epekto kanimo ng COVID-19. Matawan kang importansya ang mga pamaagi na nagabulig buhin kang epekto ng COVID-19. Matawan importansya ang mga ginahimo para hindi magrapta ang COVID-19 sa imo nga mga pinalangga kag sa iba pa nga mga tao. Balikan ta. Natun-an natin nga ang pagkilala kag pagsugid kang atin mga baratsagan sang ka-superpower. Namanan man natin ang atin superpower kag naghimo kita kang simbolo nga magapahanumdum ka natin nga may superpower kita nga makabulig ka natin kag sa iba para malampasan ang mga pagtiraw sa atin kabuhi. Superpower ko ang makilala, mamanan, kag maisugid ang akin baratsyagan. Sad, nasibuan, angry, nagaagat, surprised, nahangyos, scared, nahadlok, hopeful, nagalaom, happy, nasadyahan. Ano ang ginahimo mo para malampasan ang mga negatibo nga baratsyagan? Sa atin istorya, nagdamgo kang indi manami si Nina kag nagbugtaw jatana nga bakit mayad ang ana nga pamatsyag. Para maintindihan kung ano ang rason kung andet nga amudya ang nabatsyagan ni Nina, ginpaistorya tana kang anang ginikanan parte sa anang damgo. Ang mga nakita ni Nina sa ana nga damgo nga epekto kang pandemic sa ana nga kabuhi ang pagpasubo, nagpahadlok kag nagpaugat ka na. Kung nagabatsyag ikaw kang negatibo o kung bakit mayad nga baratsyagan, makabulig ang pag-relax kag pagginhawa kang madalom. Pag-istorya sa imong ginikanan o kung guardian kang imo mga nabatsyagan. Para sa ginikanan o kung guardian, mga pamaagi para pirmi maistorya, masugid kang inyong bata ang andang baratsyagan. Hindi magkalipat nga ipadamdam kananda nga dyan ikaw nga ginikanan o kung guardian para mamati kag mag-insyende kananda. Taway kang importansya ang tanan nga ginasugid o kung ginahambal kang imong bata, kapinpagid kung ginasugid nanda ang anda nga baratsyagan parte sa sangkahitabo o kung bagay. Ang mga dapat mo mamanan parte sa COVID-19. Ano ang COVID-19? Ang COVID-19 sang kasakit nga dara kang virus nga makahalit sa atin lawas. Ang tawag sa virus nga dya, Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 or SARS-CoV-2. Andot delikado dya. Ang virus gasilid sa selula kang atin nga baga nga makahalit sa mga selula nga nagabulig sa atin pagginawa. Sino pwede maduktan kang virus? Ang mga bata kag malam nga may bahol nga tsansa nga maduktan kang virus kag magmasakit. Mataas ang tsansa nga maapektuhan ang mga malam nga may mga sakit nga high blood pressure, sakit sa tagipusoon, diabetes kag asthma. Ano ang sintomas kang COVID-19? Ubo, hilanat, nabudlayan maginhawa. Iba pa nga sintomas: sore throat, ginaramigan, liwat-liwat, paranakit kang kalawasan, sakit kang ulo, hindi ka panabor o kon panapeg. May mga tao man nga nalatnan kang COVID-19 pero warait ginapakita nga sintomas. Pamaagi para mabuhinan ang pagrapta ng COVID-19. Ang superhero nagapakigbato sa mga malaing na tao o kung bad guy. Pero sa kadya, ang bad guy amo ang COVID-19. Tama kagamay lang ang virus nga dya, pero grabe ang puwersa na. Paano ta batuan dyan?
Himuunda ang mga masunod. Pirme kag insakto nga paghugas kang alima. Paghugas 101. Basa ang imong alima. Butangi kang habon ang imong palad. Sa likod kang imong alima kag sa tinga kang imong mga tudlo. Himua dya sa silid kang 20 segundos. Ukon pagkanta kang happy birthday. Kadarwa ka beses antes banlawan. Trapuhi ang imong nga alima kang malimpyo nga tuwalya o kon panyo. Importante na hugasan ang imong alima pagkatapos obrahan ang mga masunod. Maghatsi o kon mag-ubo. Kung nagabantay kang may sakit. Antes kag pagkatapos handa kang pagkain. Antes kag pagkatapos kain. Pagkatapos kapot kang kwarta o kung mga bagay sa sagwa kang balay. Pagkatapos gamit kang kasilyas, pagkatapos kapot kang inyong alaga nga sapat. Ang insakto nga paggamit kang face mask. Siguraduhon nga limpyo kag wala ti damage ang face mask. Hugasan kang tubig o kung alcohol ang alima antes kag pagkatapos magamit kang face mask. Itakod ang imong mask na matabunan kadya ang imong iro kag baba. Sa mga nagagamit ka disposable face mask, pagkatapos gamit kang face mask, itablog lagi ka insakto sa basurahan. Kung nagagamit ikaw kang pwede malabhan nga face mask, labhan lagi pagkatapos gamit kag pamarahan kang insakto antes gamitan liwan. Tabuni ang imong baba kag irong kung maghatsin o kung mag-ubo. Gamita ang imo siko o kung panyo para itabot. I-practice ang ginatawag nga social distancing o kung magparayo kang anong katikang o kung 5 metro sa iba nga tao. Tinir o kung duyo lang sa balay. Sunda ang mga mayad nga urobrahan para sa kaaraydan kang lawas. Magkain ka masustansya nga pagkain. Mag-ehersisyo pirmi. Mag-inom ka mga vitamina para mapabaskot ang imo immune system. Mag-inom ka duro nga tubig. Kag magturo sa insakto nga oras. Himuon mo dyan, hay superhero ikaw, kag may mayan nga pamatasan. Mapinalanggaan, hindi mo gusto nga may magmasakit. May respeto, namanan mo na hindi man dapat magmasakit ang iba. Disiplinado, ginasunod mo ang mga regulasyon nga ginapatuman kang mga otoridad. Makabuling ikaw bato kontra COVID-19, parehas kang superhero.